So, what? Ato na next dito, next. So, bakit pa sa buwan mo ang krasya? Ay, bayang hapon, no? Karoon na buwan pa na ako na po sa question and answer on cross-examination o ang matubang mo si Pastor John De Inuna para sa pag-depensa sa iyang komentaryo ganiha, no? Kanal. So, ato na sundot ang atong nasabutan nga 20 seconds nga question o 30 seconds nga answer. Ato lagi yung paguton, makuman na niya 50 seconds nga pagpamutana o ato pong paguton ang itong bago 30 seconds. Di lang ta sa pagpangan. Dito paminaw sa mga tao para makasabot yung mga tao. O, mula na, karon magsugod na. Okay. Tinaghan ng istorya niya. Huwag kang kita masabasa, pero ingaw ba siya? Isang duri mo to. Huwag mo kita tayo kabasa. Kung di magiging babasa, tapos mas pahilan tayo. Okay lang. Okay. Ako ang pupunta na. Ako may patanong. Ikaw rin ako. Takang mali. Ikaw may nato. Ako ba? Di. Ikaw may ko din na makayap. Sige, sige. Sorry ha. Baro. Ako ang pupunta na. Pastor, tingnan lang ka na. Ginahan lang din mabasa sa Biblia. Oras lang sita sa Biblia, papinanod bersikulo, mananodlo ang mga apostol na kung magdudlo kami tungkol sa kulo, ginada mabasa sa Biblia. Na, mabasa ko. Sige, basa. What did I get? Sige daw. Ikaw to, ikaw. Sige daw. Sa bersikulo. O lang ka mag-aan sa kalandi mo, tito. O na, hindi mo 16. Nani. Kutluan niyo. Tama na. Okay, namatanong ko mga dito, ikaw na talaga. Ikaduhan si Timoteo, ikapos na sige, sige, pasas tas. Sige, tayo. Ano ang balaan kasulatan nga kung hindi mapas Biblia din ron? Sinas. Dili, ang isorte. Juan 17. 17. Sige, sige. Sige, Juan, ha? May Biblia na, Biblia. Balaan na sila binagi sa mong pulong. Ang ipong pulong, balaan na sila binagi sa kamaturan. Ang iyong pulong, bako din ang kamaturan. Yung sabo-sabo, kunya kamaturan din ay pulong sa Ginoo. Kisa na lagi mo din mga kanong pulong yan ang Biblia na. Ari ka ako ang Biblia na? Kisa mo din mga kanong pulong yan Biblia na. Ari ka ako ang Biblia na. Ako yung pilitan mo. Tumagan lang po. Saan ang pulong pinapang-disputan Biblia na? Sabi na, kung saan sa Biblia at kung hindi mo na kanong pulong yan Biblia na. Okay, na na. Sige na. Okay. Direksyon na. Hindi ba kayo na? Maraming sabihin na. Okay, ganun lang. Anyway, ang tikabi na tinoman. Tama? Sige. Ikaw may mutan. Ang sagsila sa Biblia, kapito ng versikulo at tanang pulong sa San Juan 17. Reference Biblia mo. Sige, punta na siya. Okay, katuloy na rin. Katuloy na balik. Kaya hindi mga one word is enough for a wise man. Huwag ganit. Ang imo nila, kung nagkimatang nila ko. Okay, yan. Ang kundo. Ang tungkol na ang nila. Kanang kibot na pulong sa San Juan 17. Kinsa nag-imo ni mga Biblia na o sa silas. Kanang imo yung ipabasa nga isilas, imo harapan ng pamagi, Biblia na matong siya, dele, kung ano na gusto mo, imo na Biblia, mabasa ko, masa ko, lagi, kung sa mga basket interpretation na nagigamit para masangan, tamahan ka din na, sa pinagsa klaseng interpretation, Monson klaseng burst of interpretation ginagamit ka para mahintama yung paniwala ng punong binarefer na sa Biblia. Iyon ba si Kristo? Mahano pa nga itong yuta, kapan ang pumulong magpapili sa waling kagatusan. Huwag sa mo, kung ipamulong ni Kristo, patungan. Pastor, sa interpretation ba? Kabahan na kamunin mo sa Biblia, ano mo iya? Di pa sa iya, pag-alina. Nagpasa mo na, next Christ. Pero ano kang wala mo nagbuhang Ginoo? Ang pito mo tanong ni next Christ yung interpretation, ay hindi baga. Ano yung pawalin mo ito baga, Pastor? Ito ba? What is the sa klaseng course of interpretation ang imong gigamit ang pagkatong konklusyon na kanang word na pulong kilahat tawag i-refer na sa New Testament mo na Biblia ron. Ako na to dito ba? O di ka pang ko na to. Next question. So, hindi ako ba? Kanang word na pulong ang imong pulong kamaturan. Gusto na, written word or spoken word?
Kana Kristo na niya pulong, nag-refer na kang Kristo. Wa pa na mo tayo asa na nag-refer. Wa pa na ka pulong ba? Next question din. Refer na kang Kristo. Ang isang sinta sa Biblia, kapitulo ng versikulo, mas Kristo Biblia. Basta niya ang Kristo pa Biblia. Ingot ka kanina, kanang pulong, nakita ka Kristo. Asa ba? Ang ginagawa ko ha? Ang ginagawa, ingot ka kanina, nakita ka to ang sintas, asap sila sa Biblia, ang Biblia pulong sino. Gibasi mo ang Sinte. Ingot po ka, mas sintas lang pulong, gusto mga tinuwag na. Okay. Sige. Ilan na lang. Brother. Okay. Ilong pang kakali. Ilang kayo ba? Basta na po. Sige. Ato na rin yung kondador na rin. Ako na lang. Kung naisipan ninyo, kamo manatili din eh. At least na-explain na mo. Ingon siya nga, ang bata, kunyaga. Hindi na, di ata po tayo. Kaya ang pabutan na. Ay, siguro ko man ikaw ba na niya? Sige, kamo, sige, tayo lang po. Sige, tumagal. Sige, karon may hapon no, so decide man sila pastor John Dino na dili lang na ipadayon eh, so what? Ato lang is dito, next. So, bakit pa sa buwan mo ang sila? So, hindi, wala sila. Bakit ka nang pinipagaman? Ako sa kakita mo, kinipinoon. Siya rin, dami ko matalamutan na ninyo. Bakit ba? Oh, nagkakot na! Tumalo!